ito pala. Bago tayo pumunta, nung isang araw, nung kahapon, ah, hindi, nung nasa Subic tayo, Sunday, may mga nag-comment kasi na sinabing hindi daw nagmano si ano pangalan nun, si Sandro. Okay? So sinabi natin yan dito sa ating channel. In fairness, dahil may nakita akong picture, kasi doon sa video, hindi nga naman talaga pinakita na nagmano. So may mga nag-comment at binasa ko yun. Nasabi ko, ah, hindi nga nagmano si ano. So binasa ko yun. Pero dahil sa merong lumabas na picture, eto po, yan, ipapakita ho natin. Di ba? Dahil nga, sabi ko nga ho sa inyo, dito sa ating channel, pag tama, tama. Okay? Pag mali, mali. Yung nagsabi na hindi na, na nagbaw si hindi nagmano si Sandro dahil hindi niya nakita sa video at kinoment at binasa ko naman. Okay? Ito ho ang patunay na daw ipapakita natin na nagmano si Sandro. Okay? Pero yung itsura ni Sandro doon sa sinabi kong comment, same pa din 'yon, ha? Banat ba talaga, napakasira ulo mo. Hindi, kasi sabi ko nga sa inyo, whether naman it will favor our candidate or our interest, basta mali, dapat natin punahin yan. So may malihong nag-comment dito na sinabing hindi ko na matandaan, so inulit ko din. So sinabi ko din ho yun. Okay? Baka isipin ng iba na ako nagsabi nun. Hindi ako nagsabi nun. Nabasa ko lang yun. Nakita nyo yun, di ba, nung Sunday? Nabasa ko yun. So sinabi ko. Okay? So ito ngayon, may nakita ko na nagmano si Sandro. So sabi ko, ipapalabas ko din. Para at least alam ho, di ba? Alam ng tao na sinabi ko, ayan, oh, nagmano pa rin siya. Oh, yun nga lang, mas gwapo pa rin si Joaquin. Yun ang pinaninindigan ko. Okay? Oh, malinaw ho yun, ha? Ah. Oh, yan. Ah, eto pa, isa pang fake news, ha? Ay, mag-aalas, ano na pala, magtatatlong oras na. Eto pa, isa pang fake news. Kumakalat sa TikTok at sa Facebook ang isang video nagsasabing pagpasok ng Hulyo, tataas na ang minimum wage sa higit 800 pesos. Hulog ng langit sana yan, lalo sa mga problemado ngayon sa sobrang mahal ng gasolina. Pero totoo nga ba yan? I-fact check po natin. Good news, naisabatas na. Yan po mga saltang bumandera sa video na ito na kumalat sa social media kamakailan. Ano raw naisabatas? 820 pesos na minimum wage at magsisimula raw yan sa July 1. Ayon sa caption ng post na ito, pinatupad daw ni President-elect Bongbong Marcos ang naturang batas. Pero bukod dyan, marami pang ibang post na umusbong at nagpakalat ng parehong balita na yan. Naunang lumaganap sa TikTok ang mga post na yan hanggang sa umabot na rin ang mga ito sa Facebook. Ayan, oh, may nagsabi. Maraming salamat, Madam Melanie Co. Ako yung nagsabi kasi daman din nakita si inauguration. Oh, thank you very much. Ganyan noon tinatawag nating tunay na banateros. Pag may mali, marunong magsabi na, oh, ako yan, ako nagkamali ko, ganun. Diba? Maraming salamat, Madam Melanie Co. At iba pang social media sites. Magandang balita sana yan, ang kaso lamang, napatunayan ng ating mga kasamahan sa Facts First PH na yan po ay hindi totoo. Sa katunayan, pati ang government agency ng National Wages and Productivity Commission or NWPC ay naglabas din ng mensahe para sabihin na fake news ito. Ito po ang totoo. Nitong mga nakarang araw, sunod-sunod lang pinapatupad ang mga aprobadong wage hike para sa iba't ibang rehiyon sa bansa. So ganito, may hindi natin buuin na, ha. May nagpakalat na ang presyo daw ng minimum wage na ay 820. Okay? So 820 pesos daw ang minimum wage, which is hindi ho daw totoo. Bakit to? Bakit importante ho nito? Alam nyo, sa mga darating na panahon, maniwala ho kayo at sa hindi, dadami ang fake good news. So, darating ho ang panahon na sigurado ako once na nakaupo si Marcos, kasi magiging clickbait yan, eh. Remember, oh, totoo naman. Ito, aminin natin na totoo namang maraming loyalista. So, para, kunwari, ha, ako kasi ito, personal, ha, hindi ko na lang papangalanan. Hindi ko to papangalanan, respeto dun sa kasamahan niya.
May isang vlogger, oh, hindi kinakita papangalanan pero kilala mo ikaw. Isang loyalistang vlogger na panay ang banat sa akin, tinitira ako niya ng tinitira. Ha? Kasi kakilala ko yung girlfriend niya. Okay? Yung girlfriend niya, hindi naman sa may crush sa akin. Kapal na mukha mong banat, bay. Hindi. Yung girlfriend niya, sinabi sa akin na kaya daw ako binabanatan nito kasi gusto lang niyang makuha yung audience. Gusto lang niyang dumami at makilala siya. Kasi pag binanatan daw ako nito, ang sabi niya ay yung mga loyalist lumilipat sa kanila. Dumadami. Halimbawa, maraming kunwari ha, maraming, totoo naman, maraming yung iba mga ibang vlogger na loyalista, maraming followers. Correct. Marami talaga. Okay? Hindi ko sinasabing hindi. Tama naman sila, marami. Para daw makuha niya yung iba doon na mga loyalista na galit na galit sa akin. So ginagamit niya akong content. So lagi niya akong ano, lagi niya akong binabanatan. Pero alam ko ang reason. Kasi nga, sabi nga nung jowa niya, yung jowa nga niya, sabi niya, ako nga, nakasubscribe sa'yo, pero sa kanya, hindi. Uy! May ganun! Eh, kasi sabi ko, mas magaling kasi ako eh. De, joke lang. Biro lang ko yan ha. Naintindihan niyo ibig ko sabihin? Pasensya ka na ha, kung ikaw tinamaan ka. Eh, ano ang point ko dito? Simple lang. Okay? Marami ho dyan, hindi ko sinasabing lahat ha, ulitin ko, marami hong vlogger dyan sa kampo ni Marcos, it's not because they really like Marcos. Why? Kaya sila naandyan, it's because alam nilang maraming manunood content, sa ibig sabihin na maraming viewers, madaming pera. It's all about views. It's all about content. Kaya sila na andyan. Ngayon, sigurado ko, dahil nga hindi naman sila nasa politika, it's because they are well-learned sa politics. But only because feeling nila meron silang kikitaing malaki. Dahil nga sa content. So hindi nga sila maalam. Ang gagawin nila, either one, kukuha sila ng mga balita na mali-mali na o na walang source, tapos ilalabas lang nila sa YouTube nila. So, fake news yun. Ang gusto lang nila ay views at pera, kita sa YouTube. Or second, mag-iimbento sila ng mga mali or fake good news para maraming maakit na loyalista. Dahil alam nilang marami yun. At maalam nilang mahina yung ibang kukote doon. Madaling maloko. Mm. Halimbawa, yung fact check ng News 5, alam nyo ba na nagte-trending yan? Isipin nyo ganung katanga ho. Pasensya na, okay, magagalit, pero ganung katanga. Ha? Nag-trending, kahit walang source, isipin mo, shinare mo, dahil sinabi mo, oh, tingnan mo na, good news, 820 pesos minimum wage. Ikaw naman, dahil gullible ka, madaling mapaniwala, kaya ka naloloko ng jowa mo, i-shinare mo din. Kasi nga, ang motibo mo ay good news to, maganda ito, o makakatulong ito. Hmm. Oh. At ano nito, gusto ko, kasi totoo naman eh, malamang i-share no nila yung mga fake good news para, hindi itong particular one ha, kasi ngayon, si Pangulong Duterte pa nakaupo. Pero pagdating ng panahon, dahil gusto lang nilang gumante sa kalaban nila sa politika, mag-share sila ng mga good news, kahit fake. So sana lang, eh maging ano tayo, maging matalino ho tayo, ha? Maging matalino lang po tayo pagdating ho sa pagkikilatis ng fake news o hindi. At kung mamarapati ninyo, tutulungan ko ho kayo na makita ko ano yung fake o hindi. Dahil ang pangako ko ho sa inyo, hindi natin dadagdagan o babawasan ang katotohanan para lang magkaroon ng views. Maniwala ho kayo, hindi ako views addict. Sa katunayan, kahit itanong nyo kay Randel yan, totoo lang biro to, si Randel may sinisend sa akin para ma-check ko kung ano yung dami ng subscription ko, kung anong dami ng anong
Hindi ko nga chine-check yun eh, sa totoo lang. Kasi nga, ayoko ma-distract. Ayoko ma-distract. Ayoko gumawa ng istorya para lang maakit kayo. Unood kayo, unood kayo, ha? Kasi pag ikaw naging views oriented ka na, o kaya yung kita-oriented, alam mo yung kita-oriented, ang mangyayari sa'yo, mag-iimbento ka na ng istorya, mag-iimbento ka na ng balita. Kahit walang kwenta, iimbentohin mo. Dahil nga, gusto mo lang ng, hindi analytic eh, may isang website na nagtitingin ng status mo eh. Hindi siya analytic. May isang website na nagsasabi kung asan ka na ba, ano nang nangyayari sa ano mo. Dapat to, wag ko tayong ganun. At makakaasaw kayo na dito sa ating channel, ang totoo ay totoo, ang mali ay mali. Whether sino ang nagsabi niyan. It's not about personalities, it's about issue. Okay? So, yun lamang po, maraming sal... Ayun, Social Blade. Correct. Ang tagal ko na hindi na-check yan. Ang nagturo pa nga sa akin yan si Randall eh. Okay? So, bago tayo magtapos, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you very much. See you tomorrow. Medyo late ako tomorrow ha, alas 2 ng umaga. Hopefully. Alas 2 ng umaga. Kung hindi, mga 2:15. Basta tuloy pa rin tayo sa pagbabalita bukas. Okay? Maraming salamat.